Ano bang dahilan bakit kailangan mo ng angle grinder na mayroong speed variable? Okay, check muna natin yung box, no? So, ito na yung Bosch na grinder natin, angle grinder. No? Sa back, meron siya mga nakasulat na details. Tapos sa ibabaw ng box niya, meron siyang sticker na QR code. Oh. Tsaka yung pinaka-authenticity seal niya. No? So, yan. Nakasilyado yan, no? Kinat na lang namin nung chinek namin sa loob. Kung bibili kayo ng Bosch, lagi nyo hanapin to, no? So dapat meron siyang ganyan. And same thing with the drill, yung mga naka hard case, yung parang attache case style na lalagyan. Meron pa rin silang seal na ganyan, no? So kung nakabili kayo at wala ito, I'm sorry to say, pero most probably fake yung nabili nyo. No? So, marami kasing lumilitaw na fake na ganito online. Hindi lang naman Bosch, pati sa ibang brand like yung mga Makita or mga Stanley or mga Black & Decker. No? So, ano yan, maraming fake. Sa iba lang, wala akong ma-advise sa inyo kung paano titignan kung original, pero kay Bosch, ito ang napansin ko. Dapat laging may ganito. No? So, check na natin yung sa loob. So, manual. No, yung manual, pipicturean ko to, ikakabit ko sa end ng video, no, para kung gusto niyo basahin. Yung cover niya, fork niya, yung panghigpit, yung handle, yung dalawang spindle fitting niya, no. Ito na yung unit natin. Yung cord niya, this is 8.5 feet. No? So, mahaba siya. Tapos bilog. Check natin yung parang pinaka-appearance niya. No? So, sa side na to, meron siyang Bosch Professional GWS 900-100S. No? So, tapos meron siyang nakasulat na heavy duty. No, meron kasing mga ibang model to walang nakasulat na heavy duty. Original pa rin 'yon, pero yun yung mga light duty ni Bosch, no? So sa kabilang side naman, makikita natin yung model ulit. Tapos meron siya mga serial. Tapos Germany, made in China. No? So yun ang mapapansin natin kaagad. Karamihan ng mga ahente nito, marami na ako nakausap. Bago ako bumili, kinausap ko yung mga yan. Laging explanation nila, yung internals nito, yung mga parts nito is Germany. And then yung assembly niya sa China. No, so wala akong ibang way to verify that, pero lahat silang nakakausap ko ganun ang sinasabi. No, so wala na akong magagawa doon. Pero this is original, no. Sa front niya, ito yung trigger para sa lock ng spindle. No? And then sa back niya, merong variables. Okay, pag-usapan muna natin yung safety feature niya. No? So, meron siyang tatlong safety feature. No? So, pakita ko lang. So, first yung button. Ito, very common na to. Yung pinupush up mo, tapos i-click mo lang down para mag-off. No? So, nasabi ko siya na safety feature kasi nakaranas na ako ng ganito sa luma ko. No, so nabaksak, nahulog habang naka-on, mayroong malaking chance, mayroong malaking probability mag-flick to and then mag-off. And then second, yung pinaka gusto ko sa kanya is this one, yung power reset. Wait lang, saksak ko muna siya. So ito, meron tayong, nilagyan ko siya ng power switch dito para madali ko lang siya ma-off. So naka-on siya ngayon. And nagkakabit ko lang sa level 1 para hindi masyadong maingay. No? So, on ko siya. So, ma-under siya ngayon. For example, nag-run out. Nawala ng power. So, naka-switch on pa rin siya. Biglang bumalik yung power. Hindi siya mag-on. Hindi siya aandar. No? So, kung hawak-hawak mo pa rin siya, hindi ka magugulat. No? So, kailangan mo siyang i-reset. No? So, kailangan mo siyang i-off ulit. Then, i-on mo. No? So, yun yung second niya. Ngayon, yung third safety feature nito
is yung pag-ikot ng pinaka-armature na, no? Armature niya, armature niya, no? So hindi yung parang paghawak mo siya, pag on mo todo agad, no? So sometimes nakakagulat yon. Siya hindi siya ganon, no? So kukuha mo na siya ng buwelo, parang split seconds or isang segundo, tapos sabay malakas, susunod na yung malakas niya. So sa user, hindi siya magugulat. At the same time, pagdating dun sa armature mo, internals mo, hindi rin siya mabibigla or masusunog. Iwas sunog rin yun. No? So parang nilagay niya muna ng mahinang current, and then pag may buwelo na, sabay papasukan na ng malakas na current. No? So parang gano'n sa pagkakaintindi ko. So yun yung tatlong safety feature nito. Compare natin siya sa luma ko. So ito yung luma ko, this is AEG, no? So this is 670 watts. Matagal na rin sa akin to. Nasira siya, yung armature ang nasira sa kanya. Chinek namin yung brush niya is okay pa. No? So kaya naisipan ko bumili ng bago. So kung titingnan natin yung size niya, mas mahaba ng konti si Bosch, no? Pero ang nakakapagtaka dito, this is 670 watts. Pero pag hinawakan mo, parang ang kapal ng feel, no? So kamukha ng mga ibang grinder na standard, no? So pag hinawakan mo, medyo makapal siya. Unlike kay Bosch, 900 watts, ine-expect natin mas makapal or mas malaki. Pero hindi. Mas maliit siyang hawakan, no? So kung familiar kayo sa Makita na brand, meron mga nilalabas si Makita na mga slim series na tinatawag. So parang ganun siya, no? So mataas ang watts niya, pero pag hinawakan mo, ang liit lang niya, no? So parang ito na yung slim series ng brand na Makita, no? So I'm sorry to compare, pero para mas madali nyo lang ma-imagine, no? So ayan, ang liit lang niyang hawakan, no? Ano bang dahilan bakit kailangan mo ng angle grinder na meron speed variable, no? Para sa akin marami. Kasi ako mahilig ako mag-DIY no. So destroy it yourself, no. So kaya napili ko to dahil marami akong bagay-bagay na ginagawa dito sa bahay na pag naiinip ako, dini-DIY ko talaga, no. So for example, ito, kung meron akong wire cup brush, no? So this is made of wire. Maraming klase to. Meron yung parang straight lang. Pag merong akong nakitang medyo kalawangin na bagay, no, nililinis ko siya, no? So kung masyadong mabilis yung grinder mo, hindi lang yung kalawang yung may scrape mo, mismong pati yung bakal niya parang ginagrind mo na rin kasi sa sobrang bilis niya. Pero kung naka speed variable ka, kontrolado mo, no? Tamang matatanggal mo yung kalawang, mapipigilan mo na, pwede mo na siyang stop. Fast forward tayo, i-disassemble ko, i-attach ko to. Okay, ito na siya, yung pinaka backpad natin. So isa to sa mga magagandang feature or magandang pwede mong magawa, no? Like for example, meron kang pang wood sanding, no? So this is 120. Touch mo lang. So hindi mo na kailangan ng pang sanding na machine. Pwede ka na dito. Sa level 1 speed nito, this is 2,800 RPM. Pwede mo siyang gamitin pang wood sanding kasi kung sobrang bilis ng angle grinder mo, masisira mo yung kahoy. At least kung mabagal siya, kontrolado mo pa rin. Isa na yon. Buffing. So ito yung pang buff natin. So kung mahilig ka naman sa automotive, mga sakyan, mga mahilig ka magpaganda ng sakyan, saktong-sakto pa rin sa'yo to. Hindi mo na kailangan bumili ng ganito. Meron kasi ako pang buff din. Ito. Mahilig ako mag-DIY no? So this is Ken. Taiwan made naman to. So speed variable nito is 1 to 6, pero ang maximum speed nito is like 3,000 RPM lang. So pang buff talaga siya. So on ko siya.
Ayan o. Mabagal lang siya. Ayan o, nahawakan ko pa. Kasi kung mabilis to, hindi mo na mahahawakan. So, mabagal lang. So, tamang mababuff mo yung sasakyan mo. No? So, mababuff, mawawax. Regarding dito sa backing na to, medyo mahirap hanapin, no? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-improvise nito. So, una, punta kayo sa mga hardware nyo, bili kayo ng pang-buff ng stainless. No? So, this is like parang felt. No? So, parang, ayan, no? Malambot lang rin siya, no? Hindi naman sobrang tigas, hindi naman sobrang lambot, pero para siyang felt nga. Tapos, bili kayo ng parang velcro. No? So, ganito. Ito. Velcro. Alam niyo siguro yan. Okay. Kunin nyo yung pinakamagaspang niya. No? So, kuha kayo ng ganyan. Mag-cut kayo yung tamang kaya nyang i-cover to. No? Something like this. No? So, ko-cover mo one side to one side. So, this is 4 inches. This is 2 inches naman. Ngayon, mas maganda gamitan nyo ng rugby. No? Rugby dito. Tapos rugby rin dito. Tapos hayaan yung mag-dry, inindikit. Pag nakadikit na sila, cut. No? So, actually, may ginawa na ako. Ito siya. No? So, after niyang matuyo, kakat mo na yung sa loob. Tsaka yung sa labas. And then try natin para makita niya. Kailangan nyo dito yung magaspang dun sa velcro niya, yung magaspang, wag yung makinis. No? So eto na siya. Meron ka ng improvise na backing. No? So pwede mo na rin siyang gamitin. See? Please hit the like and subscribe button and click the bell icon para sa mga susunod na video ko, ma-notify kayo. This is Nils Unboxing and see you on my next video.